Mayong adlaw mga kasimanwa, welcome to the 5th episode of What's Up Iloilo. I'm Tito Mike, your resident NPA. Kamusta ka mo tanan? I'm your Manong RG, ang inyo suki sa balita kag chismis. Once again, this is Claudette, your tita of truth, serving real talk with a side of sass. Dali lang guys. Nga daw bad mood si Tita Claudette. Ako ba? Kay daw kaina, pakamo, wala ka sa pakanay ni Tito Mike. Paano abi ang ibanda, no? Ang istoryahanay, 1 p.m. start. 5:35 na. 5:28. Okay? 5:28, 1 p.m. ang start shoot, nag-abot late. Kundi late man nag-umpisa. Well, hindi yung sabi nyo sa GC, 1 p.m. kita magkitanay. Kaya 1 p.m. sharp, ako dumating. Actually, 1 p.m. ako umalis sa bahay. Okay. Kaya, yun, ganun, traffic. Okay, kung may rason siya iyan, no? Kaga mo lang ng mahambal mo, nga tama? Ayan, ako naman ang may sala, pero yun. Balaan ko na ko nga Miscommunication ni gurong natabo gina mo. Timing gini sa topic natin subong hapon. Amugid na ang problema kung wala klaro nga komunikasyon. Nga may nag-assume nga alauna, kung alauna imidya, alas 2, alas 3, subong 5:28, may nag-interpret, tapos ang ending, may maaway. Tama giday. Tita Claudette, ba daw sa mga relasyon ba lang isa lang ka misread tapos Cold War na dayon? Kagi ka na, day? Sakto, Arj. Kaistoryahan ta subong ang miscommunication in relationship. Nga bisan, ano pa kamo ka-close, kung hindi kamo mag-intindihanay, may drama gidya nga matabot. Correct. These small gaps in understanding can make or break connections. And, no? Di ba, Tito Mike? So, dapat kung kinahanglan tas ang mag-build sa connection, dapat we communicate properly. That's true. So, klarohon natin, subong, ano gidala ang usual cause ng miscommunication? Paano natin ni malikawan sa aton nga mga relasyon? Whether sa barkada, pamilya, o kung sa baby love stuff. Baby loves. So this is gonna be an honest, funny, and maybe slightly awkward conversation. But worth it, no? So stay tuned mga kasimanwa. Again, hindi lang ni para sa couples kundi para man sa tanan nga klase sang relasyon. Okay, yan. Meron tayong unang tanong. Oh, ano yun? Why do people often misunderstand each other? So, let's start with this. Why do people often misunderstand each other? Though simply lang ang question, right? But there could be a lot of possible reasons for this. Sa'yo, Arj, what do you think? For me, number one gidya nga reason, Tito Mike, is assumptions, no? May ara gidya nga hindi pa kita gani klaro ang mensahe, nag-react na dayon. To the point nga daw, abi mo, akala mo, nakamuna ba lang ang mga moments, kaya daw, kisang hindi nasakto, sometimes we tend to assume about things. Example, abi ko, akig siya kay wala ako nastorya or na-replyan, na-explain sa ako ng side gali. Busy lang siya, di ba? Sakto, ged. Or abe mo, may attitude siya, gali, gutom lang, kulang sa pagkaon, kulang sa ulam. Kagi na ka mo sina. Agi na pa ka mo na istoryahan. Agi, post lang ko di kinuha kang kaigo ko. Sige, Kakis, abala reply ka lang, okay. Tapos abi mo niya, ay may problema na ka mo nga duwa. Gali, busy lang yung tao ya, di ba? Ay, amo gani. Guilty ako dira. But assumptions, assumptionista ako. It happened kay wala nga clarify. Instead of asking, we interpret, no? Instead of talking, we overthink. Ayon. Oh yeah, I actually agree with you, John, Claudette. Most of the time, ang problem or ang problema hindi man sa message mismo, kundi the meaning ang ginahimo naton sa message, ang interpretation naton.
we fill in the blanks with our own emotions, kisa. And daw kung medyo bad mood ka, bisan simple lang nga K or OK, mabasa mo nga may attitude o anong problema ya. Pero kung okay man ang mood mo, daw wala lang, okay lang, daw wala lang gid ya. So it's not always the what was said, but how we receive it. No, hindi bala ironic nga gusto naton nga maintindihan kita pero kita mismo hindi kabalo mag-interpret sang klaro, no? So maybe before we react, we have to pause first and think, nabasa ko bala ni sang sakto ang message ang tawo para sa akon or basi ako lang niya ang may issue sa mga messages niya? Tama. How about you then? O yeah, ti amo gani, hindi ko kabalo ko ni sabat ko sa sinyo kay gaginhawa ko di. Well, for me, listening to a problem, amo ginagawa ang pinaka-importante, no? There are people who hear but don't actually listen. Sometimes ako na, kay kakaunahan, di ko yung sang akon nga overthinking, sang akon nga ginabatsyag. Kagdason selfishness siguro, nga akon lang lawas ginapairal ko, no? So, may ara naman niya nga gahulat lang sang tono nga makasabat. Tama? Or torno, I'm sorry. No? Hindi gusto mamati sang side sang iban. So, example, kung mag-away ka mo sang friend mo. So, wala na ka mong intindihan ay because of all you want to do is to counter or mag-rebuttal. So, by the way, best rebuttal speaker gali ako sang college ko. So, bahala na. Oh yeah, daw contest lang no? Hindi conversation, daw contest lang gid. Yeah, exactly. Miscommunication happens when we listen to reply, not to understand. Well said. Ako man I think one big reason people misunderstand each other is different communication styles. Like, ako direct, ako maghambal. Pero ang iban, subtle lang. So, kung hindi mo kilala ang personality sang imo katawo, mabudlayan ka gid mag-interpret sang tono kag intensyon niya. Correct. Doa mo na gani kis nga may nag-think nga rude ka or bastos ka pero sa imo it's normal lang straightforward kaya may mga bagay bala nga kis bisang ibang nga tao ay kabastos sa iya maghambal mo istorya nasawaan mo lang gid niya kay amo ka lang ang klase sang tao and many people might misunderstand you for being like that. Oo, gani, true gid ina. Tuod gid na or baliskad may ara yang nga super polite. Pero abis ng iban, sarcastic ka. Sakto. That's why knowing how people communicate and matching that energy can save you from a lot of drama. Communication without asking clarification is just confusion without confidence. Grabe confusion with confidence. Pero sakto na Ang more honest we are, the less room for miscommunication. The more honest we are, the less room for miscommunication. Correct. Diba? Correct. Yes. Okay, and our next question is Why does tone sometimes hurt more than the words themselves? nasakitan ko na dahil. Sabat. Ikaw, Ikaw, be. Tone ko. Ikaw, be. Ano tone ko dahil? Normal lang na yan sa ako niya. Daw muna. Sige, be. Normal lang. Kisa dan nga, may time nga, akig ko yan, ang normal tone ko yan, ang do isogig ko, pero sa totoo lang, hindi ko mo sinak. That's why kisa aga ka misinterpret ako sang tao kay Hala, ano to sa RG man? Tubo ko man. Sorry. Cementos. No. Cementos yun? Cementos siguro. Siguro. Amo ko mentos antes. Sorry. Hindi, kay amo ni ho, may mga sitwasyon balakis ang abis ang ibang nga tao, okay lang sa imo ya, or okay lang sa ila, pero kung sa bala kabuya ka sa storya, bala nga abi mo okay lang, pero sa ibang nga tao pamatian nila, ay, medyo offensive na gali. Di ba naman Ilonggo mo na? Like, kung maski akig sila, pero daw malambing man Japon ng tono. Wala akong gitana, ginambal ka na. Kunya. Hindi. Gabalat-balat yung nambal. Pero, minsan naman, hindi daw galit, pero ang tono daw, mga only yun. Exactly. So, it's not what you say, it's how you say it. No? Daw ang word man balang, okay.
Okay na gani. Okay? Ang may apat na siya ka version mo nga, okay. Okay, no? Or okay. Oh, Dubuang ka dahil. pero okay. Sige, be, ang okay be nga may attitude eh. Sige. Okay. Acting workshop. Okay. 1, 2, 3, okay nga happy. Okay. Confused. Okay. May pa mo na. May body language. May amo gina. Sige, ang neutral being nga do. Okay. Okay. Ang may attitude be. May attitude being. Medyo saka. Okay. Ay, amo na. Ikaw be, ikaw. May attitude. Okay. Sa akin. Okay, ikaw. Okay. Ay, do maestro ka. Well, amo na gani maghambal na sa partner nga okay, medyo napulbaan na ako. When she says okay, it means she's really not okay. Di ba? Oo man, Tito Mike, no? Amo na ang mga babae man. Oh yes, mostly babae. Ang mga babae, lihog ko da. Hindi tanan niya amusin na. Ay. Pero may point ka man. Okay? Kay technology plays a big role nowadays. Sang una, face-to-face lang, makita mo ang body language. Amo to, pag ko gina, okay. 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 Tono kay expression, subong puro chat. Ara. Well, true. Tone can trigger emotions because it carries attitude. Minsan, hindi na yung salita na masakit, kundi yung paraan ng pagkasabi. Yes. And text and chat has no tone. Tayo as receiver, ang naglalagay ng emotion based sa emotion natin. So, kung bad mood ka, bisan good morning nga message, ma-feel mo nga sarcastic. Kaya wala smiley or heart emoji. So, Oy. meaning sina, though ikaw yaga interpret, depende sa imo, no? So, that's why communication today needs more empathy. Before reaching, think, what if hindi man na muna ang iya intensyon? Ganun, kung mainit ang ulo mo, pause. Kaya base ang message, simple lang, pero ikaw gali ang nagbutang sang drama. Dramatista ka, Day. Na ako ninyo, di ha? Kay tungod nga ko lang di isa babae. ka gaingina pa, di Pero ba? Hindi permi. Sorry. Ako pala yung naka-happy. Pinaka-happy. Amo gid man na. So, moral of the story, kung akig ka, hindi danay magbasa sang message, kay base imbis nga madula ang isyo, madugangan guba ang adlaw mo. Or worse, mag-create ka sang problema sa imo, is ka pareho. And remember, in any kind of relationship, whether magpartner ka mo, mag-abi ang pamilya, or boss, employee, ang sender and ang receiver sa message dapat kabalugid, mag-think before reacting. Yeah, for our last question, Tito Mike, how to fix or prevent miscommunication? So, paano pa natin malikawan or paano pa natin malikawan ang miscommunication? What are our additional tips? For me, no, ako simple lang, ask before you react. Kung hindi ka sure, ask nicely. Mangkot ka. No? Kay wala gi problema sa tao nga kapamangkot. Kay kadam-an sa mga misunderstanding or miscommunication, nagaumpisa lang sa mga assumption. Imo-imo lang na iya. Feel mo lang na iya, pero sa tutuod, base isa la ang pagpati mo. Imbis nga maghusgar ka dayon, mas maayo nga klaruhon anay ang context or kung anong sitwasyon. Hindi man niya mabudlay nga magpakumbaba. That's why, sa mga problema nato nga ginaagyan, mas manami gid nga even though ikaw ang ginagrabyado or like ikaw ang ginubran sang sala, you have to say sorry. Ako I always live with that day. Kay kag mangayo ko sang klarifikasyon kaysa sa maglainay tungod sa mga sala nga pag-intindi. Ay, amugin ko na. Ay, charot. Well, ikaw? May hugot gid siya Tito Mike. Hindi Kahidugan ko sa imo to, ang pride. Ang pride. Kung may pride ka, bisan mag-inano ko na iya, hindi mo gid na malabot nga bagay. No? Kay lain, may gusto ka hambalon, pero gapang ibabaw ang pride mo, lain gyapon nga message ang mahatag mo. So, para sa ako, no, listen to understand,
not to reply, lower down your guard, hindi pagpaninsara kung ano ang paminsaron sang imo nga receiver sa imo nga sulat. Usually, amo ko na ano yun karon ng balon niya yaman, basi mambal ni siya karon daw. Kay kisa, budlay na kay. Oo. Especially sa text. Wala ka kabalo kung akig na siya o hindi. Because, di ba, kay ginabasa naton. Good thing may ara na gidman ta mga emojis, but hindi pa rin reliable ang emojis nga na Hindi as ka their salagid emotions. kung kisana bala nga, gina-overthink ta, nga base, for example, di mapasori ka. Daso na balon nga nagpasori kay mo da iya. Base karon nga maanad na siya simo. Ba, may migagid ko nga nagkamuna sa akon. Te, kundi nagsulat man ko to. This will be my last apology. May hugot, niya. Hindi na-experience ko man anday, pero Last apology, man. hindi ako yun bisan ako ang ginubaran sang sala, ako gyapon ng pangayo sang pasensya. Wow, ang galing ha. Ako gyapon kay hindi ko ya gusto nga maglainay amon buot. Sa Tito Mike, kay I treasure the friendship, no? The camaraderie ang gin-built namon for quite a while man, no? Nga of the night namon. I have to say sorry. Mo, kay bata, kapag kabalo ka na ako ma-pride gid kuya sang bataon kuya. Tutuod. Subong lang Okay na siguro. natin, guwapa ka man. Thank you, guwapa ko no ako. Cellphone number 09511. Looking for congressman. Contractor. Ay, kasi lang kasi Hoy! Sorry, mga kilala sa akon. Sorry, mga tita. Mga formators ko that. Sorry. It's just a Doon joke. pala mula ako sa contractor mo dahil hindi ko yun. Anyway, amo na siya noon. Uy, base miscommunicate ang ginambal no, na di ba? Kagdason, amo ni inchaktogin na. Example, nag-joke ako, no? Tapos may nakabati sa ako, no? Doon tawag Take it, nila, take hello, it. titing, ang bata mo to balaga. Exactly. Like, ginambal tabag ulang mangita ka contractor, basta mambal sila nga, we're not generalizing ang tanan na bala. Stereotyping ang tanan contractor, amo to may tabo nga gusto nila or like, I mean, to the point pala nga, bala nyo na. Bala nyo na. You know what I mean? Wala na sila kabalo. So, amo na akong kisa, wala na tayo gets ang full story. Kay ang goal naton is to win the argument. Nga, basta nga, insyakto tuya ang pag-interpret ko, insyakto gid tuya kay amo gid na inabatian ko. So, not to understand the person, that's why damo gid most miscommunication, no? Bisan anong nga klase sang relasyon, whether barkada, pamilya, or sa partner ta, no? Kay kung tanan gusto magsabat, sino lang mabiling para sa mamati. I love that. At sa akin naman, communication works best kung may humility. Hindi kaya nang nga ikaw permi ang sakto or tama. Sometimes you just need to be kind and understanding. Kaya it's not about winning an argument, but it's about keeping the peace and making sure both sides are heard. Katulad ng ginambal mo, Gina. Tamo na. Subong yan. So, Sorry ako to. nagtama ito ang ginambal ni RJ a while ago nga it's not that hard magpakumbaba if you only know that your goal is harmony, di ba? Actually, Harmony it's is very really good. hard. It's really hard magpakumbaba. Pero kung naobra mo bala magpakumbaba, it's heartwarming. It's a win. Tutuod yun na iya. Nami kaya no kay. Oo, kita ta ka kung kisa bala. Bisan gainit ulo mo, ikaw gauna pa sorry. Hindi dahil kay That's good kay bata ka pa. Ako na tunan ko na. Subong lang oh, mga 40s na ko. kay nasanay ko nga dahil nga I have nothing. Okay. Nasanay ko nga I have nothing. That's why I have to extend. Amo gani ang yun ang bako nga harmony. Ang goal naton is harmony, hindi competition. Because at the end of the day, pride ruins more relationship than actual miscommunication. It's really easy for us to say that now, probably Mike, because we're already on sa age na amoni, no? Kay daw siguro may mahambal gidi sa akon sa mga 20s, 30s nga hindi na iya tsakto. Kung tsakto ko ya, tsakto gid ko niya. Okay ginaya dahil ang imo nga kuan pagpati nga kung sakto ka, you don't need to please other people. Kay
Kis abaladay nga sakto ang inubra mo. Ang ginamit mo Imo na isang una, ha? Amo Sa kami una, na. sa Oo. una, sakto Oo. na. Pero kung sakto kaya kag hindi mo kinanglan ng pangayo isang sorry, it's your own way na yaday hindi mo na kinanglan nga ikaw mang una. Pero na-realize ko bala, Depende sa mas tao. nami sa heart, mas at least ka kung ikaw nag-una pa sorry. So depende na lang na iya sa tao ya kung pabudlayan ya pa ka. Amo gani kay sa ako lang para sa kung sa relationship set aside ang pride. Okay? Kag make sure na peace or harmony sa ang unahon ta. Tama ganyan Tito Mike. Kung sa chat ka mo nag-away, hindi napagpadayo na, maluoy ka. You have to talk it face to face, no? Hindi man ma-resolve ang away sang emoji, no? Kinanglan natin sang heart-to-heart talk. So mga kasimanwa, if there's one thing we learned today, it's that miscommunication is normal. Pero hindi dapat mag-end dito ang conversation or ang mismo nga relationship. So true, Tito Mike, whether sa love, sa friendship, or family, understanding takes effort. No? It's not just about talking, it's about listening, it's clarifying and adjusting. And remember, no? Sometimes silence is not peace. It's just pending clarification. Oh. So, let's talk things out before things fall out. Diba? Manami So may ganyan. mga nag-regret man ako sa mga friends ko sang una nga amo na. Pero subong 15 ako daw wala man ko may nagahang friendship or relationship. Siguro daw oo, may ara gali isa. Ako yaday- Pero hindi ko siya mapatawan. Joke na patawan ko na siya ko hindi na ko yung mag-friend sa iya liwat. Oo. Sige. Kilala mo man? Okay. Bye-bye. Doon na Bye-bye. igod sa hang relationship mo. Pero hindi. Kay do sakit gito yung Anyway, sige, naka-forgive naka-forget nako, pero hindi na ko ya sa iya. And before we end this episode, a quick but important reminder, just like in relationships, clear communication saves lives, especially during disasters. Correct. Always stay updated sa advisories ang LGU kag Weather Bureau. Prepare your go bags, know your evacuation routes, and inform your family ahead of time. Kaya hindi lang sa gugma kaya nanglan ang communication, kundi man sa mga safety and kaluwasan. That's right. Stay alert, stay calm, and most importantly, stay connected, mga kasimanwa. And that's a wrap for this episode of What's Up Iloilo. Remember, communication is a key. Misunderstanding is optional. Stay kind, stay grounded, and of course, a big thank you for our sponsors. For smart digital solutions, look no further than Prime Prime Off. When it comes to anything and everything about marketing, trust only X X Factor. Factor. And for top-notch digital support, we've got Prime Media. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and follow us on our social media sites on your screen. If you are interested, we're also inviting guests and sponsors to join us in celebrating Iloilo culture and stories while bringing your brand closer to our community. This has been Tita Claudette. Tito Mike! And Manong RG, see you on our next episode of What's Up, Up, Iloilo? What's up, mga kasimanwa? What's up mga kasimanwa? What's up, mga kasimwanwa? I'm Claudette. I'm Tito Mike. I'm Manong RG Mark your calendars because every Saturday, We'll be dropping our podcast. we will be talking local stories trending issues Hidden gems, and everything that makes Iloilo worth talking about. from dating issues to fun facts, local talents to timeless traditions. We've got it all. straight from the heart of the city of love. So don't miss it Tune in. Chill with us. and get ready to say, What's up, Iloilo?